Hello! Welcome ulit dito sa ating online discipleship at ito pa rin si Pastor John Incarges. Welcome sa ating follow-up to entitled, You Have Passed from Death unto Life. Last lesson natin ay doon natin nalaman ang isa sa mga nangyari sa iyo mula nang tinanggap mo si Jesus sa iyong buhay. Una, ikaw ay naging isang anak na ng Diyos. Ibig sabihin na di pala lahat ng tao sa mundo ay automatic ng anak ng Diyos. Kaya sabi nga ng John 1:12, yung tumanggap lang kay Kristo at naniwala sa Kanya, ang binigyan niya ng authority na magiging anak niya. At sa follow-up to natin, doon natin nalaman na di na pala masisira ang relasyon mo sa Diyos bilang isang anak niya. Pero pwedeng masira ang iyong fellowship sa pamamagitan ng ating mga kasalanan bawat araw. Kaya sabi sa 1 John 1:9 na kung ating i-confess ang ating mga kasalanan sa ating Ama sa Langit, ay buong puso niya tayong patatawarin at linisan sa ating mga kasalanan. Dito sa ating follow-up to, dito naman natin pag-aralan ang ilan sa mga importanteng bagay na nangyari sa ating spiritual life kay Kristo. At ito ang pagkalipat mo mula sa kamatayan at napunta na sa Diyos. Dapat nating tandaan na dahil sa ating kasalanan, ang tao ay nalayo sa Diyos. At ito ang tinatawag sa Bible na spiritual death. Ibig sabihin na spiritually patay ang tao sa harap ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Ito yung sabi sa Ephesians 2:5, even when we were dead in trespasses. Ibig sabihin nito, kahit buhay tayo dito sa mundo physically, pero patay o nahiwalay tayo sa Diyos spiritually. At hindi pwedeng maibigay ng Diyos ang mga bagay na gusto niyang ibigay sa tao kung spiritually patay o hiwalay tayo sa harap niya. Nung pumunta si Jesus dito sa lupa, siya ang nag-bridge sa atin pabalik sa Diyos. Ang kanyang pagkamatay sa cross ay ang nag-iisang tulay upang tayo ay mabalik sa ating Diyos at wala nang iba pa. Hindi ang ating religion, hindi ang ating good works at ating education, maliban lang kay Jesus Christ. Kaya nga tinawag na mediator si Jesus Christ sa 1 Timothy chapter 2 verse 5. Ito yung sabi, For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Nung namatay si Jesus sa cross, ay doon nabayaran ang ating mga kasalanan sa harap ng Diyos. Dahil sabi sa Bible na kailangang bayaran ng buhay at dugo ang ating mga kasalanan upang tayo ay mapatawad ng Diyos. Ganun kabigat ang timbang ng ating kasalanan na hindi pala ito pwedeng bayaran lang ng good works dahil ang buhay lang ni Kristo ang katumbas nito. Kaya malaking insulto ito sa ating Panginoon kung sabihin sa tao na pwede niyang bayaran ng good works ang kanyang mga kasalanan. Ibig bang sabihin na mas banal at mataas pa ang value ng ating good works kaysa buhay ni Kristo? Wala nang mas mahigit pa sa buhay ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga, kung sinabi sa Bible na ang buhay lang ni Kristo ang nag-iisang pangbayad ng ating mga kasalanan, ibig sabihin nito na ganun na lang kalala ang status ng ating mga kasalanan sa harap ng Diyos. Malaking problema kung hindi tayo makabalik sa Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Number 1, wala tayong spiritual guidance mula sa Diyos. Number 2, magiging delikado ang ating kaluluwa sa lake of fire sa eternity. At number 3, hindi niya maririnig ang ating mga dasal. Ito yung sabi sa Isaiah 59:2, But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden His face from you, so that He will not hear. Ang ating mga kasalanan ang nag-iisang dahilan kung bakit hindi aabot sa presensya ng Diyos ang ating mga dasal. Pero
Kung matanggap na ng tao si Kristo sa kanyang buhay, dito siya patatawarin ng Diyos sa lahat ng kanyang mga kasalanan. At dahil napatawad na siya ng mga kasalanan niya, ibig sabihin ay nawala na ang barrier o hadlang upang di marinig ng Diyos ang ating mga dasal. At pwede nang umpisahan ng Diyos ang maganda niyang plano para sa tao. Ito yung sabi sa Colossians 2:13, "And you, being dead in your trespasses and the uncircumcision of your flesh, He has made alive together with Him, having forgiven you all trespasses." Yes, patay o nahiwalay tayo sa Diyos dahil sa ating mga kasalanan, pero dahil kay Kristo, pwede tayong muling mabuhay o magiging connected na sa Diyos. So after mo tinanggap si Jesus sa iyong buhay, doon sa lesson 1 natin, ay doon ka nakatawid mula sa spiritual death na situation at napunta na sa Diyos o mayroon ka ng bagong relasyon at buhay sa Diyos dahil kay Kristo. Si Jesus Christ ang nag-iisang tulay natin pabalik sa Diyos. Kaya nga sabi niya sa John 14:6, sabi ni Jesus Christ, Jesus said to him, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." So ngayong nabalik na ang iyong relasyon sa Diyos, ay may mga magagandang bagay na na-expect mo sa iyong buhay. Ito yung number 1. Dapat mong malaman na meron ng 2 volume ang buhay mo ngayon. Una, ang old life mo, at ang pangalawa, ang bagong buhay mo ngayon kay Kristo. Ang old life mo ay ang buhay mo na malayo pa sa Diyos. Ang buhay mo na walang maganda pang direksyon at wala pang relationship sa Kanya. Ito yung sabi sa 2 Corinthians 5:17, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold, the new has come." At ngayong nasa Diyos ka na, ibig sabihin ay nakatawid ka na mula sa old life mo at andyan ka na sa bagong buhay mo sa Diyos. Number 2, pwede nang dinggin ng Diyos ang iyong mga dasal. So dapat mong i-exercise ang iyong prayer life sa Diyos, lalo na ngayong andyan ka na sa Kanya. Ito yung sabi sa Matthew 7:11, "How much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him?" So ito yung promise ng ating Diyos Ama sa langit sa bawat anak niya dito sa lupa. Number 3, uumpisahan na ng Diyos ang magandang plano niya para sa iyo. Ngayong andyan ka na sa Diyos dahil sa ating Panginoong Hesus, ay pwede na niyang maibigay ang magandang plano niya sa buhay mo. Ngunit, ano ba ang plano ng Diyos para sa iyo? Ito yung sabi niya sa Jeremiah 29:11. "For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope." Sabi ng Diyos ay gusto Kaniyang bigyan ng tahimik na buhay. Buhay na hindi ka mapapahamak, buhay na merong pag-asa at isang magandang bukas na maghihintay para sa iyo. Ito yung buhay na talagang pinapangarap ng bawat tao sa mundo. At walang pwedeng makapagbigay nito sa iyo maliban lang sa Diyos. At ngayong andyan ka na sa Diyos, meron na siyang ginawa sa iyong buhay para sa magandang plano niya para sa iyo. Number 4, hindi na gusto ng Diyos na bumalik ka pa sa old life mo. Ngayong andyan ka na sa Diyos, ay hindi na niya gusto pang bumalik ka pa sa dati mong buhay. Sabi nga ng Bible na hindi ka na mahihiwalay pa sa Kanya. Ibig sabihin na forever ka nang mananatili sa Diyos. Promise ito ng Diyos sa bawat anak niya na nalipat na sa Kanya. Sabi nga ng John 10:28-29, "And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. My Father who has given to me is greater than all,
and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Nagiging isang napaka-secure na relationship ang meron ka na ngayon sa Diyos. Dahil mismo ang Diyos Ama at ang Diyos Anak na si Jesus pala ang humawak sa iyo upang hindi ka na maagaw pa mula sa kanila. Kapatid, ngayong ang Diyos na ang may hawak sa buhay mo, ibig sabihin ay meron ka ng napaka-secure na bukas, at di lang dito sa mundo kundi kahit hanggang sa eternity. Pero kailangan mo lang maging isang faithful na anak ng Diyos upang mas madali niyang maibigay ang mga magandang plano niya sa buhay mo. Ipagpatuloy mo lang ang iyong naumpisahan ngayon kay Kristo at diyan mo makikita ang napakaganda niyang mga plano sa iyong buhay kahit sa iyong pamilya. Balang araw, tatayo ka sa harap ng mga tao at makikita nila ang bagong ikaw. Maikukumpara nila ang buhay mo noon na malayo ka pa sa Diyos at ang buhay mo ngayon na andyan ka na sa Diyos. At dyan mo rin makikita na walang imposible pala sa ating Diyos kung ibigay mo lang talaga ang buong buhay mo sa Kanya. Kapatid, tayo ay manalangin. Salamat Ama namin sa langit na di mo pinagkait sa amin ang bagong buhay. Salamat sa pag-ibig. Ngayong nalipat na ako sa iyo, baguhin mo ang buhay ko at gawin mo ring blessing ang aking buhay para sa iba. In Jesus' name, Amen. Kaibigan, ipagpatuloy mo lang ang series ng ating online discipleship. Marami ka pang matutunan sa ating mga next lessons. Abangan mo ang follow-up 3 para sa mga exciting pa na bagay na nangyari sa iyo spiritually. Pwede ka ring mag-iwan ng iyong testimonies at prayer request sa ating comment section. At pwede mo ring i-share ang series na ito sa mga mahal mo sa buhay. God bless you. See you sa ating follow-up number 3.